Hi guys, this is France TV channel. So ayun, nakita ko na at napanood ko pong mabuti, tatlong beses ko ulit yung video niya para pakinggan. Ito lang po masasabi ko. Una, yun naman po uh, na pag-usapan nga 'di ba yung sa Musileo ni ate mahal uh, kailangan na magbenta ng t-shirt para merong pondo na maibabayad pambaya doon sa musilayo ni ate mahal doon pa nga lamang po sa uh, lupa is mahal na po iyon abuti na po iyon ng milyon Okay, about dyan sa musileo ninyo na sinasabi na mismo kayo yung nag-isip niyan at mismo kayo yung nag-decide niyan. Ngayon, ang sabi mo, ginawa nyo yan para kay mahal. So, ibig sabihin, buong puso nyo yan ginagawa para kay mahal. Eh bakit merong paghahanap? Pangalawa po, ito ay opinion ko. Kung meron man pong obligasyon at meron po na dapat mag-obligasyon ng libingan, ng isang taong nahimlay, kundi ang pamilya niya. Kung sino yung nakikinabang na mga pera niya nung nabubuhay pa siya. Siguro sila po yung dapat na unang-unang kumilos at sila po dapat ang hingian nyo at sabihan nyo, hanapan ninyo bakit hindi ito nagawaan ng paraan sa umpisa pa lang. Kung talagang nagmamalasakit kayo sa tao at hindi lang pam pang at panghatak ng mga viewers at subscriber yung ginagawa ninyo o pang-business, wag nyong hanapan yung ibang tao. Sasabihin ko na, direct to the point, si Mix kung nga ninyo dahil sa ganto ganyan, may sariling pagtulong si Mix kay Mahal mula nung nabubuhay pa. Yun po ay sa kanyang sariling pag-iisip at sitwasyon na kanyang gustong ibigay dun sa tao. Pero itong si Mahal bigla pong nawala, binawian ng buhay, kinuha ng buhay niya ng Panginoong May Kapal. Huwag niyo pong isisi dun sa tao. Naget niyo po ba yung point ko? Kasi po, si Mahal, nung nabubuhay pa, lahat ng pera nito is nandun sa family niya, sa kapatid niya kung kani-kanino. Siguro may the best na magbibigay ng effort dito, yung unang-una, yung family niya. Dahil kung kahit nga sa kapatid mo eh, once na nahimla yung kapatid mo, wala na yung magulang nyo, sinong kikilos, dapat number one yung kapatid, di ba? So, bakit may mga ganyang issue na binabato kayo dun sa tao na hindi naman dapat sa kanya ibato. And pinaka the best dito, no? na gusto kong sabihin, eto lang ha, Yung point na napanood ko sa sinabi mo, ma'am vlogger, ayoko sanang mag-comment dito sa mga issue na ganito, no? Kaya lang napansin ko lang po, masyado na po kayong nanghihimasok dun sa privacy na usapan nila. There's always two side. Meron po yan. Pero sa tingin nyo po ba, magkakaayos po ba ang isang kabilang pamilya at dito sa kabilang pamilya kung ito si Migs Molino is ano, sagupal sa pera? O kung baka sakim sa pera, 'di ba? At kung ang hinahanap po ninyo ang YouTube, yung pinakita po ng isang vlogger, na monthly estimate, it's not a salary. It's a estimate lang 'yon tiningnan nyo lang yon doon sa mismong estimate revenue. Hindi po doon nakikita mismo sa Google AdSense po ang tunay na income. At sa tingin nyo po ba, nagkaroon po ng sakit ang tatay niya, nagkaroon po ng kung ano-ano, marami pinamimili, araw-araw tumutulong sa pamilya si Mahal. Sa tingin nyo po ba, ganun po ba kamilyon matitira ang pera ni Mahal. At yung sinasabi nyo, sana may binigay man lang si Migs doon sa kay Mahal. O nag-share man lang doon sa inisip ninyo. Kayo po yung nag-isip niya ni, eh. bakit si Migs makikisaklaw sa inyo? May sariling pagtulong si Migs sa sarili niyang paraan. Hindi para sa paraan ninyo na binuo. At eto pa po about sa YouTube na sinasabi ninyo, ha? Ang one video, pag nakag-views ng 1,000 is $1. dollar. Equivalent po yon ng 50 pesos sa pera ng Philippine money. So ngayon, yung pinakita niyong estimate revenue, hindi po salary yon Estimate lang po yun ni YouTube kung patuloy na maraming nanonood sa'yo at tuloy-tuloy ang upload mo. That is a estimate revenue. At higit sa lahat, habang pinapanood ang video kahit na isang taon pa nakalibas yan at pinapanood pa rin ng mga tao, tuloy-tuloy ang income. So, ngayon ko sasabihin sa inyo, paano nyo sasabihin na walang ginawang tulong si Mix? At kung maalala nyo, nasabi na may kanya-kanya silang blog at channel na hindi nila pinapakilaman ang income dito. So, ganito yung mangyayari noon. 'di ba? Andun na, kumikita po yun araw-araw hanggang ngayon kumikita po yun. Million viewers, kumikita po 'yan. Dire-diretso po 'yan. So paano niyo sasabihin na nakimig sang pera? Eh 'di ba nasa pamilya nga ni Mahal na sinabi ngang may access ng password and PIN itong kapatid ni Mahal. So bakit niyo kailangan hanapan si Migs? 'Yun ang sinasabi ko dito. 'Yun yung point ko dito. Kung ako man nasa katayuan ni Mix ha, kung ako nasa katayuan niya, sasabihin ko dito talaga, totally, bakit nyo sa akin hahanapin, hindi ko nga pinakialaman yung pera ni Mahal? At bakit nyo ako pipilitin na magbigay ako ng ano, pera sa inyo o dyan sa fundraising ninyo na meron naman akong kusang ibibigay kay Mahal at kusa sa puso ko na gagawin sa aking paraan? Ang pinaka may responsible dito, alam nyo kung sino? yung family po nila, yung family po ni Mahal. And ang manager po, may katapusan po ang responsible ng manager. Kaya hindi nyo pwede lahat silipin sa kanila yon Sa mga naging partner ni Mahal, hindi nyo pwede silipin lahat yon ng pagkukulang nila na ganito. Ang unang gagawa ng way dyan, ang family to serero. Kasi sila mismo yung family. Kaya nga nun sinabing 40 days, kailangan family lang. So, meaning to say, dapat yung pinaka-fribacy na mga ganyan, yung bayad-bayaran na mga ganyan, is pang-family lang talagang problem yan. Hindi para sa kung kani nung fans. Pero, halimbawa, tulad ng sa nag-comment dito na isa sa akin na dapat lahat na mga vlogger na kumita eh, magbigay din kay mahal. Yun po ay mula sa puso na lang. Pero, isipin nyo din po, ang bawat vlogger, may mga binubukas buhay din po yan. Hindi ko po katulad yan. ako, everyday, meron akong income. Kahit natutulog lang ako sa bahay, may income ako. Paano po yung everyday na dun lang umaasa sa income dun sa YouTube? Hindi po ninyo yan pwedeng sabihin sa klawan na dapat yung mga YouTuber magbigay din. Hindi. Ang pagbibigay po iskusa mula sa puso yan. Kung magbigay siya, salamat. Kung hindi magbigay, salamat. Yan po ang wag nating kakalimutan. Tandaan po natin, ang pagbibigay mula sa puso yan, no? Pero pero may mga kanya-kanya tayong paraan ng pagbigay. Hindi porkit sinabi mo, dapat bibigay na ako. Pag sinabi mo, ganito, hinanapan mo ako, magbibigay na ako. Hindi ganon yon Dapat kusa yon at kanya-kanyang paraan ng pagtulong. Kung yung isa hindi nakabigay ng pera dahil wala siyang pera, may way na pagtulong para sa kanya. Like post, the, like post ng kanyang mga share ng mga foto share ng mga videos, yun ang pwedeng gawing maging tulong. Dahil kung malawak ang isip mo, iisipin mo ang hindi pantay-pantay na sitwasyon natin sa buhay. Dahil iba-iba ang mga source income natin, iba-iba ang mind natin. So respect na lang po natin yon. Pero kapag nangihimasok ka na sa sobrang privacy na yon, aba, rey na ka. Rey na ka ng... Ewan, ayaw akong magsalita. <laughs> This is Franz TV channel. God bless. And guys, thank you so much for supporting my channel. God bless po. Maraming salamat po. At sobrang ko pang appreciate po yan. Salamat po.